Balota 2025 Midterm Election News Update. Dumating kahapon ang karagdagang 500 automated counting machines o ACM sa isang hub sa Dagupan City na gagamitin para sa halalan sa 12 ng Mayo. Noong 28 ng Abril, nauna nang dumating ang nasa 2,689 na units kabilang ng 491 contingency units nito. Kaakibat din ang mga dineliver sa warehouse sa mga Consolidated Canvassing System o CCS Kits. Samantala, 6 na pulisyang nakatoka at nagsasalitan para sa 24 oras na pagbabantay sa lugar. Ang naturang ACMS ay dineliver sa Dagupan City ay gagamitin ng Distrito 4, 5 at 6. Samantalang mga nasa Alaminos City naman ay gagamitin na ng mga nasa Distrito 1, 2 at 3. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.